Mga kapuso, kahit nakalabas na nga po sa bansa ang bagyong enteng, bakas pa rin ang naging pananalasa nito sa ilang bahagi ng Antipolo Rizal. Para sa detalye, may unang balita live si Jomer Apresto. Jomer, Andrew, nandito ako sa Daang Pari sa Barangay San Jose Sakop ng Antipolo City kung saan may naganap na landslide noong September 2 na ikinamatay ng tatlong residente. Sa ngayon ay naigilid naman na ang mga lupa na nalaglag mula sa bundok pero hindi pa rin ito pinadadaanan sa mga motorista. Ganito ang itsura ng Daang Pari sa Barangay San Jose Antipolo City nitong nakaraang lunes. Kasunod yan ng nangyaring pagguho ng lupa mula sa itaas ng bundok tatlong residente ang napaulat na namatay. Kabilang ang isang siyam na buwang gulang na bunti sa tang magkapatid na Liat Junior. Nakaburol na sila ngayon ilang metro malapit sa evacuation center ng mga residente ng sitio Hinapaw. Ayon sa nanay na magkapatid, mabilis ang pangyayari noong mga oras na yun. Mga bandang mag-aalas may pumunta doon sa akin yung kinakasama ko. Na, yung mga anak ko doon natabunan na ng, ano, ng lupa na may puno. Ngayon, takbo akong pababa, nakapaa. Ah, hindi ko na alam ang gagawin ko. Pagdating ko, wala na. Hindi raw niya matanggap ang nangyari at wala pa siyang planong ipalibing ang kanyang mga anak. Nakaburol na rin sa covered court ang buntis na namatay sa landslide. Ay naman sa barangay, aabot sa mahigit anim na pong pamilya pa mula sa nasabing sitio ang nananatili sa evacuation center. Ilan dito ay posibleng hindi na makabalik sa kanilang bahay. Katulad ng 24 years old na si Cedric. Ang mismong lupa kasi na kinatitirikan ng kanyang bahay ang gumuho mula sa bundok. Yung mga po, nilalabas pa rin. Dami po, aksasahan noon ako na mahala sa si baba. Ayun. Kasi yung problema namin na noon, wala na po kami masisilahan. Sabi ng barangay, bagamat naigilid na ang mga lupa na nalaglag sa bundok, hindi pa rin pwedeng daanan ng mga motorista ang kalsada. Madulas po yung daan, at uh, medyo delikado pa po kasi medyo nakita po naman natin na umuulan-ulan pa po. So hindi po natin masasabi kung biglang mag-landslide po uli. Mga kapuso, dito sa bahaging ito ng daang pari na ganap ang landslide noong September 2 kung saan yung mga lupa ng bundok ay bumaba papunta dito sa kalsada at tumama sa mga katapat na bahay na ikinasawi ng tatlong residente. Base sa datos, aabot sa mahigit isang daang pamilya pa ang nananatili sa sham na Evacuation Center na Sako ng Barangay San Jose. Andrew, sabi ng uh, barangay, nakatakdang bumisita ngayong araw si Sekretary Ben Abalos sa isa sa mga evacuation center dito sa barangay San Jose na isa sa pinakamalaking barangay sa Antipolo City. Yan ang unang balita mula dito sa Antipolo. Ako po si Jomer Apresto para sa GMA Integrated News. Kapuso, para laging una ka sa mga balita, bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.